gabi po sa bawat isa. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa gabi po ito. Alayan po natin siya ng matataas na papuri at pagsamba. Dahil tunay nga po, ang ating Diyos ay tapat sa buong taon na to. Kaya po sa umaga, sa gabing ito, tayo po ay umikot at ating po kamayan ng bawat isa. Tayo po ay ngitian ang bawat isa. Batiin po natin ang bawat isa ng Happy, Happy New Year! You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Let everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Let everything give thanks to the Lord. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Let everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Let everything give thanks to the Lord. Amen. Sige po, patuloy tayo magpuri sa Panginoon. Ayan natin ang banal na Santo Espiritu na siyang kikilos at paranasan natin ang presensya ng Diyos sa gabing ito. We wait for you. We wait for you. We wait for you to walk in the room. We wait for you. Oh, we wait for you. Yeah. We wait for you to walk in the room. Here we are. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. We wait for you, for your presence, Lord. We wait for you. Oh, we wait for you. Oh, to walk in the room. We wait.
the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Release the fullness. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. You move, we want more. You speak, we want more. We want more of you, Lord. We want more of you, Lord. We want more of your presence. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. You move, we want more. And you speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. You are welcome in this place, Holy Spirit. Hallelujah. We praise you, Lord. We worship Oh, you, we praise you, Lord. Jesus. We glorify your name. Hallelujah. Hallelujah. Oh, release the Come on, let's fullness of worship. your glory. Come on, let's Release the worship Him. fullness of Holy your Spirit. glory, God. Oh, we want more of you. We want more of you, oh God. Oh, we want more of you, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh Father God. Lord, as we stand here in your presence, oh God, Lord, here we are, oh God, Lord, bowing down before your presence, oh God, acknowledging, oh God, your goodness, your greatness, your love, your mercy, oh God, Lord, your unending favor and blessing, oh God, upon our lives, Lord, upon your church, oh God, Lord, upon our families, oh God, Lord, we thank you, oh God, Lord, here we are, oh God, Lord, as we end, oh God, this year, Father, we just want to thank you, oh God, and we just want to honor you, oh God, and give you all the praise and the glory that belongs to your name, oh God. For indeed, oh God, you have been faithful, oh God. You have been good to us, oh God. Lord, this past 2022, oh God, Lord, yes, oh God, thank you, oh Father God, for allowing us, oh God, Lord, to, oh God, come into this season, oh God, come into this place, oh God, that we will be able to enter, oh God, another year, that we will be enter, oh God, or cross over another year, oh God, that once again you will allow us to see your goodness. Once again, you will allow us to see your greatness, your glory, oh God. Father, we just want to thank you, Lord. Yes, oh God, for you are so good. You are so great, oh God. Lord, words are not enough, oh God. Lord, oh God, for us to express how much we are grateful to you, oh God. Lord, we just want to thank you,
So, Father, as we will hear your message tonight, oh God, Lord, let every hearts of your people be open. Let every hearts, oh God, Lord, be, oh God, ready to receive what you have for us tonight, oh God. Lord, yes, oh God, thank you, oh God, for opening up the heavens, oh God, upon this place. Even, Lord, sa mga kasama namin, oh God, na, Lord, nanonood, oh God, ng live streaming na ito, oh God. Lord, release also your fullness of glory into their lives. Lord, thank you, oh Father God, for tonight, oh God. Lord, yes, oh God, you have prepared a table before us, oh God. And Lord, each one of us has a portion, oh God, here in your presence, here in your, oh God, Lord, here, oh God, where we can, oh God, meet you, oh God. Lord, we thank you, oh Father God, for tonight, oh God. Lord, together with your angels, oh God, Lord, we, your redeemed, oh God, Lord, will declare, oh God, our praises, our worship, our thanksgiving unto your holy name alone. And Father, we thank you, oh God. We thank you, oh Father God, for we believe, oh God, that you will pour out, oh God, once again, oh God, your presence, your glory, oh God, Lord, upon this place, oh God, upon each and every one of us, Lord. You will fill us, oh God. You will fill every cup, oh God, who are hungry, who are thirsty for you, oh God, for tonight. Lord, we thank you. We continue, oh God, to be lifted up, to be glorified, to be exalted, oh God. Lord, your presence alone will make the difference, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Lord, let your name be lifted up forever and ever. For you alone, oh God, who sits on the throne, oh God, who is the Lamb of God, the one who was and is to come. Yes, oh God, deserves all our praises, deserves all our worship, oh God, our thanksgiving, oh Father. We love you. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. We love you, Father God. This is our prayer in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Handa na po ba tayo ibigay ang ating papurit pagsamba sa gabing ito? Amen po ba? Amen. So let us continue to celebrate the goodness of God, and let us continue to exalt Him in our praises. We want to see Jesus lifted high. Oh, hallelujah, Jesus. We want to see you lifted up, oh God, in every word, in every dance, oh God, sa gabing ito, oh Diyos. We want to see Jesus lifted high. A banner that flies across this land. Let all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high. A banner that flies across this land. Let all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus lifted high. A banner that flies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high. A banner that flies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward. Little by little we're taking ground. Every prayer is a powerful weapon. Strongholds come tumbling down and down and down and down and down. We want to see Jesus lifted high. A banner that flies across this land.
wanna see Jesus. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus We wanna see lifted Jesus. high. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus lifted high. Hallelujah, Lord. You are awesome this place. Jesus. Yes, go! Here in this house of the great King, we come together now to worship Him. This house is built for Christ our rock, cannot be shaken, cannot be shaken. God is awesome! Sing it! God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for a miracle. Set the captives free, take the broken. God is awesome! God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. We're in this house of the great King. We come together now to worship Him. Come on! This house is built on Christ a rock, cannot be shaken, cannot be shaken. God is awesome! God is awesome in this place. Yes! We sense His presence as we sing His praise. There is power here for a miracle. Set the captives free and the broken whole. God is God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Yes! Hey, hey, hey! I'm bound where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I'm found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I'm found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. There is power here for a miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. He's so awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. You're awesome in this place. Hallelujah! Yes, you are worthy, Lord. You are worthy of a praise. Hallelujah. Hallelujah. Come on, let's continue to worship His name. That His name is beautiful, wonderful name. Hallelujah, Lord. Jesus, the most beautiful name of all name. Hallelujah, Lord.
Jesus, the only name that brings healing and strength. When I speak your name, mountains move, chains are loose. When I speak your name, when I speak your name, darkness flees. It has no hold on me. Jesus, the most beautiful name that I know. You're the exalted one. Jesus, you have the power alone. You lift the lonely one. Jesus, the most wonderful. Jesus, the most wonderful name of all names. Jesus, the only name that brings freedom and when I speak your name, mountains move, chains are loose. When I speak your name, when I speak your name, darkness flees. It has no
You're the exalted one. Jesus, you have the power, Lord. You can break the lonely one. Jesus, that I know you're the exalted one. Jesus, you have the power alone. You lift the lonely one. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, Jesus for my family. Now speak the holy name. Jesus, shout Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, and I speak the holy name. Jesus, your name is power, Lord. Hallelujah. Your name is power. Your name is healing. Come on, let's declare. His name is powerful. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like the fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. I just want to speak the name of Jesus. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. Yes, Lord. Hallelujah. To every soul held captive by depression. Oh, I speak Jesus. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Come on, let's shout. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Oh, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, and I speak the holy name. For the last time, shout Jesus from the mountain. Just a voice, lift up your voice. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. The enemy is defeated. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. For the last time, shout Jesus. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets.
Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, and I speak the holy name, Jesus. We shout the name Jesus, Amen. Praise God. Every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Makakaupo na po tayo. Praise God. Amen. Sa gabi pong ito, excited po ba tayo to cross over and possess the land? Amen. Ito po yung tema na ibinigay po ng Diyos, no? Sa J Blue Church, no? That we will cross over and we will possess the land that God has prepared for us. At sa gabi pong ito, bago po tayo naroon na magpaalam sa 2022, ito po ay isang pagkakataon na mapasalamatan natin ang ating Panginoon. Amen? No, katulad po nung nabasa ko po 'yon, kaya pinos ko po 'yon. No, doon sa mga different chat groups po. Ang sabi nga po doon, purihin o pasalamatan ng ating Diyos. Yung pong nasalba natin o nakaraos po tayo for 365 years. For this year 2022, ito po ay dahil sa biyaya ng ating Panginoon. Amen? Kaya purihin po ang Diyos sa gabi pong ito. Sino po ang excited na magpasalamat sa ating Panginoon sa ginawa nitong 2022 sa kanyang buhay? Iparinig natin sa ating Panginoon ngayon ang ating taos-pusong pasasalamat. Sige po, sino po ang tatayo dito sa harapan at buong, habi nga, ay tapang na magpapasalamat, no, sa ating Panginoon? Amen. 1. Oh, sino po? 2. Kala ko si Brother Will. Ayan, Sister Clyde. Praise God. Palakpakan po natin ang Panginoon. Magandang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat ako una-una sa Panginoon sa kagalingan po talaga naming lahat. Kasi dumanas po talaga kami ng palo. Siguro po dahil nga po last August po, nahirang po tayo sa one of the LGU po. So, na masyado po akong nagumon sa LGU community. Yung pong position ko na niyakap ko ng 3 buwan, tinapik po ng Panginoon ng 1 buwan. Kaya sabi nga po, you cannot serve 2 master. Kaya po, nung time na yon na nawala po talaga ako sa church, lahat, hindi naman po backslider, kaya lang maraming oras, lahat ng aspeto na pangangailangan na nakalimutan ko na. Kaya ngayon po, papasalamat kami sa Panginoon sa mga tamang tao na binigay niya sa amin para gumaling kami. At talaga po nakapagsayaw na uli po yung 2 bata. Thank you po talaga, Lord. Maraming salamat po. Amen. Praise God. Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen. No? Ang sabi nga po, there is no temptation, there is no problem that is not common to man, but with every temptation or problem, God will always make a way that we may be able to escape it, no? O mapagtagumpayan natin. Kaya sa isang tunay na mananampalataya, ang mga problema po, ito yung magbibigay sa atin ng lesson. Kaya kung nagkaroon man tayo ng mga negative na naranasan po doon sa 2022, ang tignan po natin, ano ba ang natutunan natin? Amen? At kapag po ang nakita natin ay yung, habi nga po, yung aral o yung nais ng Panginoon na ipaunawa sa atin, wala po kayong magagawa kundi magpasalamat sa Kanya. Amen? Praise God. Sino po sa pangalawang pagkakataon? Na sabi nga po, ayan, si Isaiah. Praise God. Good evening po sa ating lahat. Gustong-gusto ko pong magpa-thank you kay Lord kasi this whole year po talaga, ito po yung year na pinaranas po sa amin ni Lord kung
ano po talaga yung importance ng family na sama-sama kaming lahat na magtutulungan kami sa isang problema para makalagpas sa sitwasyon na yon. Dito po pinarealize sa amin ni Lord na hindi namin magagawang makatawid ng isang buong taon nang hindi kami magkakasama-sama. And nagpapatingin po ako kay Lord kasi kahit sobrang binigyan niya po kami ng sobrang dami po talagang problema this year na nakaranas po kami na wala na po talaga kaming mailalabas na pera, wala na po talaga kaming mapibili ng pagkain, kanin, bigas, wala na po talaga. Pero thank God kasi hindi niya po pinabayaan na lumipas yung isang araw na mangyayari sa amin yung wala po kaming makakain. Na pinupuspos niya pa rin po kami ng blessings by using other people na tutulong sa amin. And yun po, yung J. Blue family po, yung tumutulong po sa amin. Mostly na nagbibigay po ng help sa amin na para hindi po kami lumubog. Kaya sobrang thankful ko po kay Lord na, again, binigyan niya po kami ng another chance na magkaroon ng another year, simulan yung another year. But this time, with J. Blue family na po. Thank you po. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Naalala ko po noong month yata ng May na nag-speak po ang Lord na i-win ang mga kabataan at siya nga po, isa si Isaiah tsaka si Jeffrey, yung ibang mga kabataan, no? At alam niyo po ba, sila po pala ay nakaka-attend ng DBBS dito sa atin, no? Kasi every summer po, no, nagkakaroon tayo ng DBBS, no? Natigil lang po 'yon nung mag-pandemic. At praise God dahil ginamit po ng Panginoon yung pong sports fest na 'yon na muli ay mabalik si Sir Isaiah. At hindi lamang po yon, maging ang kanyang buong pamilya. No? Noong Sunday po, nandito na yung mama niya. And I know and I believe na mayroong magandang bagay na inihahanda ang Diyos sa pamilya niya. Sapagkat silang lahat ay naglilingkod o maglilingkod na sa ating Panginoon. Amen? Yung isa niya pong kapatid, bunso ba yun? Nagsasayaw na sa ating Panginoon. No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na hindi nagpapabaya. Sino pa po? Sige, ayan, si Kuya Ferdy. Praise God. I-take po natin itong opportunity na to. Magandang gabi po sa ating lahat. Ako, nagpapasalamat ako kay Lord sa kabutihan ginawa niya sa buhay ko sapagkat hindi niya ako hinayaan na ako ay malubog sa anumang makamundong gawain sapagkat maraming humihila sa akin, ngunit andyan pa rin ang Diyos na gumagabay sa akin. Maraming pumipilit, maraming pumipigil sa akin, pero ang Diyos pa rin ang pumipigil upang hindi ko gawin ang hindi kaya-aya sa kanyang harapan. Sapagkat maraming humihila sa akin, mga barkada, ariyan yung mga barkada, alam niyo naman, nasa lansangan lamang ako. Ang hanap buhay ko lansangan, kaya madaling mahila ang aking. Ngunit hindi ka ng Diyos na ako pabayaan sapagkat maraming bisyo, ang hila. Andyan yung mga barkada sa akin, hindi mawala sapagkat asosasyon yung aming trabaho. Kaya nakikisama lang ako, nandun ako sa kanila. Nandyan yung inuman, andyan yung ngunit hindi ako nahihila sa gano'n. Nandun lang ako sa tumpukan nila, ngunit ako hindi hinaya ng Diyos. Sa 2022, maraming pagsubok ang naranasan ko, ngunit andyan pa rin, nakatayo pa rin ako. Sinusubukan ako ng masasamang gawain, ngunit napipigilan. Minsan nga, sabi sa akin, huwag ka na magsimba pare mo na. Sa linggo, may gagawin tayo. Pero hindi. Sabi ko, magsisimba ako. Hindi yan lang upang mapigilan ako sa aking pagsasamba, sabi ko. Kaya, ang kabutihan ng ginawa ni Lord sa akin ay sa 2023, kabutihan ulit ang gagawin niya sa akin. Sa 2022, na naranasan ko lahat, may pagsubok ang nagawa sa akin, ngunit andyan pa rin ang Diyos na gumagabay sa akin. Sa aming pamilya, may pagsubok, andyan ang ating Panginoon upang tayo ay tulungan niya sa lahat ng bagay na ating takbuhan sa atin. Maraming salamat sa ating Panginoon. Happy New Year na rin sa ating lahat.
Amen. If God is with you, who can be against you? At sabi nga po, hindi tayo inaalaw ng Lord na hindi makisama. Pero hindi tayo dapat makisama. No? Kasi kailangan po na, sabi nga, mapakita natin yung liwanag natin sa ating mga kasamahan, sa trabaho, o sa community, ang makita yung liwanag ng ating Panginoon. At katulad nga po ng patutuon ni Kuya Ferdy, talagang bagamat naroon ang tukso, pero praise the Lord, naroon po yung lagi siyang, sabi nga po ay inaalalayan ng ating Panginoon para hindi siya mahulog sa tukso. Amen? Praise God sa kadakilaan ng Panginoon, no, na hindi siya iniwan, hindi siya pinabayaan. Amen. Sino pa? Ay, si Pastora Mercy, talagang handang-handa. Ayan. Pasalamat po ako sa Panginoon. Last week, last week lang po, bagong-bago po ito. Bilang isang nanay, hindi po mawala sa atin yung mag-worry. Tama po ba? Mga kananayan, ayan, totoo po yun. Talagang andun po yung pag-worry, hindi na po. Pero yung pag-worry ko po, hindi po talagang maabutan ng bukas. Umiyak ako at saka nag-alala ako dahil nga magpapasko yun eh. Last week lang po. Sabi ko kay Pastor, ano ba yan? Wala tayong panghanda. Ganon. Sabi ni Pastor sa akin, wala ka bang tiwala kay Lord hanggang ngayon? Sabi niya ganon. Meron naman, pero parang, iwan ko ba? Hindi ko alam. Wala, bahala na. Basta wala tayong sakit. Kung walang handa, okay lang. Sabi kong ganon. 24. Biglang nag-message yung anak ko. Sabi niya, Ma, meron ng allotment Sabi ng anak ko, ba't may allotment? December pa lang ngayon. Sabi kong ganon. Basta, mo lang, tingnan mo lang, may allotment na. Hindi ako naniniwala kasi po, every po yun ang dating January pa talaga. Hindi ako naniwala sa anak ko. Basta i-check mo lang yun. Sabi nila meron daw nagtaka nga ako bakit merong ng December nakakuha na ako ng December tapos na Hindi ko lang pinansin yun. Kami ni Pastor, lagi po kaming merong sa bahay, meron kaming family altar. Gabi-gabi po yun. Sa puso ko, pinag-pray ko po na sabi ko, Lord, alam ko naman na hindi mo kami pababayaan ng Panginoon. Hindi mo kami pababayaan. Alam ko na hindi kami talaga ng Lord, bibiguin. May bigla pong tumawag sa amin na hindi ko po inaasahan. Nagulat po ako at kami ni Pastor. Kaibigan po namin ito na matagal na nakatira sa California. California nakatira si Ate Carol. 1 month siguro na wala kami komunikasyon ni Ate. Bigla siyang tumawag, sabi niya sa akin, bigay mo nga sa akin yung yung complete address mo at saka yung number ni Pastor Lito. Sabi niya gano'n sa akin. Bakit ninang? Naging ninang ko sa kasal. Basta, i-bless ko kayo, bibigyan ko kayo ng pera. Talaga, umiyak ako talaga kay Lord. Kaya nakita ko po talaga na talagang walang lingkod na pinabayaan ng Panginoon. Kaya God is good. Kaya salamat po sa Panginoon sa kabutihan niya sa amin. Kaya walang sawa pa ako nagpapasalamat sa Panginoon. Amen. Praise God. Sabi nga, God will make a way where there seems to be no way. Amen. At ang sabi nga po ay, ang tunay na Pasko naman ay hindi lamang tuwing December 25. Sa isang, sabi nga po, may Kristo sa puso, araw-araw ay Pasko. Amen? No? Kaya purihin po ang Panginoon dahil minsan pa nagpakita o pinatunayan ng ating Panginoon kay Pastora Mercy na ang sabi nga po, walang sino man na naglingkod sa Panginoon ang kanyang pinabayaan. Amen? Sino pa? Sige, ayan, si Ate Eileen.
Yan, praise God. Oo nga, bakit dito? Walang tumatayo. Magandang gabi po sa ating lahat. Hindi ko po palilipasin ang huling araw ng taon na ito sa kabutihan ng Panginoon sa buhay ko. Dahil ipinaranas niya sa akin at sa aking buong pamilya ang kanyang gabay, ang kanyang pag-iingat, ang kanyang proteksyon, at ang kanyang pagpapala. Dahil kung wala ang Panginoon sa buhay ko, hindi niya ipinaranas sa akin ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang proteksyon at pag-iingat. Hindi na ako nakarating sa araw na ito. Dahil yung nangyari noon na disgrasya sa amin, hindi ko akalain na ang Panginoon ay nakahanda. Inihanda niya ang kanyang mga anghel upang kami ay proteksyonan sa disgrasya na yon, kaming mag-asawa. Dahil nung nadisgrasya kami, bago kami umalis sa bahay, parang may bumulong sa akin at sinabi niya, manalangin ka. Nanalangin ako, pero ang binigkas ko lang, Lord, send your angels to take charge over us. Pagdating namin dito sa Bel, nabangga kami ng isang van. Tumilapon ako, pero nigasgas, walang nakita sa akin. At saka wala nga akong naramdaman na masakit. Maraming nagsasabi noon na magpatingin daw ako sa doktor. Pero sinabi ko, wala akong nararamdaman. Wala akong nararanasan na sakit sa aking katawan. Basta sinabi ko, thank you Lord. In Jesus' name, nandyan ka na aking Diyos na laging gumagabay sa akin at binibigay mo ang kapangyarihan mo sa akin. Kaya, thank you Lord. Maraming salamat, Panginoon. Dahil buhay pa ako hanggang ngayon. Amen. Maraming salamat, Lord. Alam ko gagamitin mo pa ako Amen. hanggang sa nais mo na mangyari sa buhay ko. Amen. Praise God. Amen. Sabi nga ay, He will send His angels to take charge over us. No? Kaya, wag nating kalilimutan na, sabi nga po, bago tayo umalis o ano man ang ating gawin, manalangin tayo, no? At isusugo ng Diyos ang kanyang mga anghel para tayo ay ingatan at gabayan. Amen. Praise God. Sino pa po? O, dito daw sa side na ito. Sino ang malakas ang loob na magpapasalamat? Tatayo at magpapasalamat sa ating Panginoon. Nadikit yata yung kanilang mga kwitan sa upuan O, tayo na po. Oh, Sister Doris. Amen. Yun nga po, ako din, ang laki ng pinapasalamat ko kay Lord. Kasi nga, yung testimony ni Ate Aileen na nadisgrasya siya noong time na yun din, nadisgrasya ko yung same day po, pero sa akin ng umaga lang yon. Kaya, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi yung hindi mo i-expect na tatawa ka pa lang, may conversation ka, nagkakatuwaan kayo, pero later on, hindi mo pala alam na may mangyayari sa'yo na hindi maganda. Kaya lang, ang laking papasalamat ko kasi nga, si Lord is lagi po talaga sa atin po. Kaya lagi po tayong nagdadasal, lagi po tayong nagpapasalamat. At saka, isa pa din sa pinapasalamat ko kay Lord, kasi nga, last year, nagtrabaho ko sa City Hall, kaya lang natanggal ako. So, nag-pray pa rin ako ng pray kasi nga, desire na puso ko na talagang magtatrabaho po ako sa yung mga government agency. Yun, last year, after ko nakapagtrabaho sa City Hall, so natanggap din naman ako sa call center. So, this year din naman, natanggal din ako or nag-resign ako doon sa call center na yun. Pero, hindi rin po ako nawalan ng pag-asa. Pero kasi nga, si Lord magbigay po sa desire ng puso natin is a perfect time. So, kailangan po lang talaga natin. Kaya, ang laking pasasalamat ko kasi yung desire ng puso ko,
binalik po talaga ako ni Lord sa City Hall. Kaya ang laki-laki pong pinagpapasalamat ko. At hindi lang po yung isa-isa lang yung trabaho ko. After ko sa City Hall, may trabaho pa din po ako sa gabi. Kaya medyo pagod, pero yun nga, lagi lang po tayo magdadasal na talagang si Lord po ang bibigay po sa atin ng kalakasan. Kaya thank you talaga, Lord. Amen. Praise God. Sabi nga, I delight yourself unto the Lord, and He will give you the deepest desires of your heart. No? Alam ni Lord yung ating mga desire o yung naisin natin. At sabi nga po, kapag naroon po na lagi natin siyang hinanap, He will give us the deepest desire of our heart in His perfect time. No? Kaya praise God. Sino pa po ang nais? Sige. Yan, si Nanay. Praise the Lord. Si Nanay daw ngayon ang sumusundo pa kay Sister Klein. Agpasalamat ako kay Lord. Naabutan ko ng 91 years old at ako'y anuan ko dito na church dahil kay kapitbahay namin. Salamat Lord, nandito na ako. Lagi-lagi na ako yata kung meron na akong kasama. Kasi noon namatay yung mister ko at nabagyo yung bahay ko na dalawa. Sabi ko, dalawa yung bahay ko. Isa yung mister ko, pinatay mo pa. Sabi ko kay Lord, ngayon ayaw ko na maglingkod kay Panginoon. Ayaw ko na papunta sa kung ano-anong church, sabi ko, Lord. Sabi ko sa puso ko at isip, ang isip ko talagang ayaw ko na pumunta sa church dahil namatay ng asawa ko, nabagyo ng bahay ko. Pero nung umuwi na ako dito sa Manila, yung anak ko, sabi niya, Inang, alika na. Tapos na yung church namin. Sabi niya, ayaw ko na. Sabi ko, di ayaw ko na. Nandyan na lang ako sa bahay ko dito sa Cavite. Nung Mayo, April, nag-birthday na ako. Pumunta yung kilala ko na pastor na nang asikaso sa mister ko nung masakit. Sabi niya, Inang, alika na, mag-church tayo. Bakit mag-church na ako? Sabi ko, hindi na ako maglilingkod kay Lord, dito na lang ako sa bahay. Sabi ko, hindi. Mas mabuti nang matutulungan ka ni Lord kung ikaw ay maglingkod sa Panginoon. Mabuti naman sila, si Diyos Ama, Diyos Anak, na naginip na ako na linggo bukas, parang talagang hindi na ako maniwala yan, pero linggo bukas. Yun ang sinabi niya, bakit linggo bukas? Ayan, nung kinabukasan, nagising na ako. Pastora, sabi ko, malapit naman yung bahay yung pastora doon sa bahay yung anak ko sa Camilla. Pastora, bakit ano ba yung naginip ko? Linggo daw bukas. Linggo ba ngayon? Uwi na. Sige, magbihis ka na nga at pupunta tayo sa church. Lord, ito yata ang sinabi mo na kagabi. Nagpunta na ako. Ayun, Lord, awa ng Diyos. Yung puso ko at isip ko parang naliwanagan na ako'y babalik. Sa bagay, sabi yung mga yung sa akin doon sa amin, sa Cagayan na, Inang, huwag kang aalis sa iyong pinaglilingkuran dahil yun ang binigay ni Lord sa iyo. Sabi niya, na-disgrasya na ko noon. Nahulog yung sasakyan namin na bus doon sa ng tulay. Nabasag yung ulo ko. Dalawang
taon na hindi na ako nakapagsalita. 2 bisis na inopera nila dahil hindi na ako makapagsalita. Mga kapatid, sabi ko sa iyo, yung kinuha nila doon sa loob ng biniak nila na utak, maitim na parang putik. 2 na malalaki ganyan. Awa ng Diyos, nung naalis na yon, nagbalik naman ako sa church na yun ang pinagdadasal ko. Diyos Ama, Diyos Anak, ikaw ang balik ang aking isip at makabasa na ako, sabi ko. Talagang hindi ko pa alam ng IBC. Talagang hindi na ako makakasalita ng 2 taon. Ayun, ang talagang nagpasalamat na ako kay Lord. Magaling na ko na pero hindi pa ako masyadong makabasa ngayon. Thank you, Lord. Thank you. At pagpalain ni Lord itong church sa mga pastor, kayo mga kapatid. Praise God. 91 na pala kayo, Nay. Hindi halata. Para lang kayong tiyeta. No? Nanay ko, 87. Puting-puti na yung buhok. Praise the Lord. Purihin ang Diyos sa himala na naranasan ni Nanay. No? May plano pa po ang Diyos sa inyong buhay. Kaya po tayo patuloy na binibigyan ng buhay ay nais niyang gamitin pa po tayo. No? Kaya purihin po ang ating Panginoon sabi nga po, sa pagsama niya kay Nanay at naroon po yung excitement niya lagi, no? Na sabi nga po, makasamba sa ating Panginoon. Kaya praise the Lord. Sa huling pagkakataon. Yan, sa huling pagkakataon. Sige. The floor is yours. Sino po? Huwag niyo sayangin ang pagkakataon na ito. Isang pagkakataon na magpasalamat sa ating Panginoon. Last na po. Sino po? Wala na? Wala na gusto magpasalamat sa Panginoon? Amen. Sige po. Praise God. Palapakan natin ng Diyos. Purihin ang Panginoon ngayong gabi, ngayon ang huling araw ng gabi ng 2022 dahil bukas ay January 1 na, 2023. Kaya minabuti po natin na ngayon natin gawin ang ating worship service. Kanina po ang Kalapam, J-Blue, chapter natin ay nag-Sunday worship na sila bagamat Sabado nga. No? Dahil alam natin na ngayon ay maring aabutin ng alauna ang mga kababayan natin para sa pagsalubong ng 2023 at mapupuyat. Kaya ginanap na rin po kanina sa Kalapam ang pinaka-worship service na dapat ay bukas nga po. No? Nag-a-adjust po tayo. So kaya ngayong gabi na ito, truly ay kay Kristo lamang talaga ang kasagutan ng lahat ng ating mga pangangailangan sa buhay. So tumayo tayong lahat muli at let us declare na ngayong taong 2023 sa pagtawid natin bukas sa panibagong taon na ating haharapin, ay lagi nating isa puso't isip na ang kasagutan at katugunan sa lahat ng hamon ng buhay natin sa haharapin nating bagong taon ay walang iba kundi manggagaling sa Panginoong Hesus. Ang tagumpay, ang kasagutan sa panalangin, ang kalakasan natin, ang proteksyon natin ay kay Kristo lang. Kaya nga po, purihin ang Diyos, wag na wag tayo magdadoubt kay Lord dahil ang Diyos, patutunayan niya na ang Diyos natin pinaglilingkuran. Pag tayo sa Kanya ay nagtiwala at umasa, patutunayan niya na siya ang great provider at supplier natin. Praise God. Let's sing this song, In Christ Alone. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross.
In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone, in Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, My source of strength, my source of kay Kristo lang. Amen. Kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo. Sa bawat tagumpay, for the last time, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Yes, Lord, hallelujah, purihin ka, sambahin ang pangalan mo, luwalhatiin ka magpakailanman, O Diyos. Salamat, O Diyos, walang hanggang papuri, walang hanggang pasasalamat ang aming iniaalay sa iyo. Yes, thank you, Lord, for the favor, for the protection, for the blessing, for the miracle, oh God. Yes, tonight, Lord, as we cross over, Lord, this coming year, 2023, may your kingdom come, may your will be done. Lord, let your spirit continue to move in our midst, and let your spirit be our teacher and programmer, oh God, right now in the name of Jesus. Lord, thank you, Lord. Hallelujah. Shikarabakanda, hallelujah, Lord. Father God, I declare, Lord, that something good is going to happen upon each and every one. And thank you, Holy Spirit, for being with us tonight. In the name of Jesus, Lord, anoint your words, anoint your servant. Hide me under the shadow of your cross, and let your name be exalted, be magnified. Thank you, Lord. Niready mo na ang puso at buhay ng bawat isa, Lord, sa pakikinig ng iyong salita. Tanggapin niyo ang papuri, Ama, pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus ang lahat ay magsabi ng Amen, amen. Malakas na palapag sa ating Diyos na buhay. Amen. Sige po, maupo ng lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Buksan natin ating mga Bible sa Book of Joshua, chapter 1, verses 1 to 11. Joshua chapter 1, verses 1 to 11. Amen. Ayan. Praise the Lord. Sabay-sabay nating basahin. After the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses' aide, Moses, my servant, is dead.
Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon, and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country, to the great sea on the west. No one, verse 5, no one will be able to stand up against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their forefathers to give them. Verse 7, be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Do not let this book of the law depart from your mouth. Verse 8, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified or do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. 11. Go through the camp and tell the people, get your supplies ready. 3 days from now, you will cross the Jordan here to go in and take possession of the land the Lord your God is giving you for your own. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Amen. Praise God, ito ang tema natin ngayong taon na ito for 2023 na ibinigay ng Diyos sa atin. Dito sa chapter 1 ng Joshua, makikita natin mula verse 1 hanggang verse 11, kinausap ng Panginoon si Joshua. No? God spoke to Joshua about the future. Sabihin natin, future. Yung future na mangyayari sa kanila. No? Nagsalita ang Panginoon kay Josue. Siya ay binibigyan ng Diyos ng instruction kung ano ang mga gagawin niya dahil may pangako ang Diyos sa kanyang mga ninuno na ibibigay sa kanila ang promised land, na ito'y aangkinin nila. At sila'y magko-crossover. Katulad din po natin sa ngayon, no? Mamaya magko-crossover na tayo. Tatawid na tayo sa 2023 at iiwan na natin ang 2022. Ang lahat ng hamon sa buhay natin sa nagdaang taong 2022, tapos na po yun. Sabihin sa katabi nyo, tapos na ang nakaraan. Tapos na yung nakaraan. Hindi na natin siya maibabalik. Yung mga pagsubok, yung mga pag-iyak, yung mga hamon sa buhay, yung mga narinig natin patotoo kanina, hindi na pa siya babalik. Iiwanan na natin siya. At praise God, ngayong taon na ito, aangkinin natin, ipoposes natin ang lahat ng mga promises ni Lord sa ating buhay. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hindi na papayag si Lord na maranasan pa ng kanyang mga anak yung mga hirap, suffering na dinanas natin sa nagdaan. Dahil ang Diyos ay gagawa ng mga himala sa buhay ng kanyang mga anak. At dito sa binasa natin ay makikita natin, no, na kinakausap ng Panginoon si Josue, at ang sabi ng Panginoon sa kanya, patay na ang lingkod kong si Moses. At ikaw, Joshua, ang hahalili sa kanya. No? Ikaw ay tatawid sa kabilang ibayo. You will cross over. Sabi natin, cross over. Once more, cross over. No? Pag sinabing cross over means a point or place of crossing from one side to the other side. No? Isang lugar yon na kung saan ay magko-cross ka mula sa isang side patungo sa kabilang side. Crossover is defined as the act of going from one side to another side. Yan po, no? Yung ikaw ay tatawid sa kabilang ibayo, katulad ngayon, 2022. Bukas mamaya, tatawid na tayo sa panibagong taon. Yan, no? Kaya nga po, pag sinabi pa rin crossover, it is the process of achieving success in a different field or style. No? Ito'y proseso ng nakuha nating tagumpay sa iba't ibang lugar o field, no? O estilo
na kung saan sa buhay po nating ito, habang tayo nabubuhay, marami tayong nararanasan sa buhay na ito na maaaring panibago na namang hamon sa taong haharapin natin. Na kailangan po ay maging matatag tayo. Di ba ang bilin ng Diyos kay Joshua? Ilang ulit, be strong and of good courage. No? Yun ang sabi sa kanya. Kasi ipoposes nila yung lupain na pangako ng Diyos sa kanilang mga ninuno. So, sa pagtawid natin sa kabilang taon ng 2023, hindi lang tayo, as we cross over, we will possess the land, yung mga promise ni Lord. Kaya nga, yung ating mga misyon na gagawin next year, dito makikita natin yung lahat ng lugar na mapupunta ni Joshua, ibibigay ng Diyos sa kanya. Kaya sa ministry po natin ito, lahat ng pagdadalan sa atin ng Diyos, sa ating pagmimisyon, lahat ng lugar na yan, ibibigay ng Panginoon sa atin yan at magtatayo ng J-Blue Church sa lugar na yon. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen! Purihin ng Diyos. Kaya nga, tayo po'y haharap na naman sa panibagong hamon at yugto ng buhay dahil harap tayo sa panibagong taon na naman, 2023 na. No? Ang pangako ng Diyos sa atin, sabi niya kay Joshua, I will never leave you nor forsake you. Hindi kita iiwanan. No? Iniutos ng Diyos sa kanya, hindi ba't inuutusan kita nang sabi ng Lord sa kanya, kinakausap siya ng Diyos no? Nangungusap ang Panginoon kay Joshua dahil wala na nga yung kanyang leader na si Moses at siya na ngayon ang hahalili. No? Kaya nga sa pagsunod po natin sa Panginoon, ngayong taon na namang itong haharapin natin, marami na namang mga obstacles sa buhay. Marami na namang challenges. Marami na namang mga hindrances na darating sa atin, mga storms, mga bagyo ng pagsubok na kailangan tayo ay maging matatag. Kaya yun ang sabi sa habilin ng Diyos sa kanya, be strong, be of good courage. No? Maraming mga oposisyon, maraming mga troubles, mga trials na darating po sa ating hindi natin alam. Sabi ng mga balita, meron na namang parang COVID-19 ng 2019 na nanggaling sa China na pumapasok na naman sa Pilipinas na hindi tayo dapat magpakakampante. Kailangan din tayong doble ingat. Amen po ba? No? Mag-iingat po tayo at syempre ang prayer natin ay huwag nating pababayaan dahil ito ang panlaban natin sa kaaway. Kaya nga, when the enemy says no, that is the beginning of your victory. No? Kaya nga yung patuto na ating kapatid kanina, parang nag-aalilangan siya, nagdadoubt, nagtatakot, nangangamba, no? Pero pinatunayan ng Diyos sa kanya na pag sinabi ng kaaway, no? Na akala ng kaaway wala kang blessing, pero may malaking blessing na parating. Amen. Ganun po ang Diyos natin. Dahil pagka tayo sa Diyos umasa, ang Diyos, pabubukahin niya ang dagat na pula, bubuksan niya ang langit, ang mga bintana ng langit, at bubuhos sa buhay natin ang hindi mo inaasahan. No? Na biglang-bigla, may parating na blessing pala sa buhay mo. Ganyan po ang Diyos natin. Ngayon, may 5 bagay ako na isbahagi po sa inyo. Iisian lang po natin ito. No? Things to do to cross over in the year 2023. Things to do to cross over in the year 2023. Mga bagay na dapat nating gawin sa pagtawid natin ngayon sa 2023. Ito ay habilin ng Diyos kay Joshua. No? Itong sa pangungusap ng Panginoon kay Joshua, dito natin makikita. Basahin natin muli verse 1 and 2. Anong sabi? Moses, my servant, is dead. Sabi ni Lord sa kanya, kinakausap si Joshua. Now then, you and all these people, ikaw at ang lahat ng mga taong ito, mga Israelita, sabi ni Lord sa kanya, get ready, humanda kayo to cross the Jordan River into the land I am about to give to them. No? Doon sa lupaing ibibigay ko sa kanila, maghanda kayo. No? Get ready to cross the Jordan. Sabi mo sa katabi mo, get ready. Di ba yung mga sa karera, yung ano, get, no, ready. Pagputok nung, set, may putok pa yun yung barel. Pag yun ang pumutok, ayun, talagang takbuhan na sila, go na, no? So, pinagre-ready tayo ng Panginoon. Ano po ang kailangan nating i-ready? Number 1, no? Let us prepare o ihanda natin, first of all, our heart for consecration. Let us prepare our heart for consecration. Ihanda natin ang ating mga puso, no? Para sa consecration. Pag sinabing consecration, to declare sacred. Magdedeklara tayo ng sagrado sa buhay natin. Kaya nga, simula sa Lunes, no?
ang buong leadership ng JBlue family sa buong Pilipinas, nag-declare po tayo ng prayer and fasting mula Lunes hanggang sa Saturday. No? Kaya mamaya, lahat ng workers, magpipill up tayo. Ang hindi sumunod, malalaman natin. No? Kailangan ay dito sa pag-aaralan natin, lahat ng mga Israelita, lahat ng order at mga sinabi ni Joshua sa kanila, lahat sila sumunod. Dahil may banta. Ang nagbanta mismo, yung mga Israelita, mamaya makikita po natin. No? So let us prepare our hearts for consecration. No? Pag sinabing consecration, to declare sacred. And the act of dedicating yourself to the service. No? Ito'y pag-akto ng iyong paghahandog ng buhay para sa paglilingkod. Dedicate to a higher purpose. No? It is giving yourself to the Lord to become a living sacrifice. Kaya nga inihanda natin ang mga sarili natin sa pagpasok ng taong ito dahil haharap tayo sa isang malalaking hamon ng paglilingkod sa Diyos. Kaya yung mga gusto maglingkod sa Panginoon, humanda kayo. Sinong gusto maglingkod sa Diyos? Taas ang kamay. Amen. No? Ang isang gusto maglingkod sa Panginoon, nakikita ng Diyos ang heart mo, ang puso mo. At kapag binigyan ka ng break ng Panginoon, huwag kang tatanggi. Dahil pag tinanggihan mo yan, no? Hindi ka na pagtitiwalaan ng Diyos sa mga darating pang panahon. Dahil tinanggihan mo siya. Dahil sinabi mo, yes Lord, I want to serve you Lord. Handa ako mag-serve sa iyo, Panginoon. Kaya nga, sa pagko-crossover nila Joshua, sabi ng Joshua chapter 3 verse 5, Joshua 3:5, kinausap niya mga Israelita. Joshua told to the people, consecrate yourselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among us. Consecrate yourselves or sanctify yourselves. Tomorrow, God will do wonders among us. Gagawa ang Diyos ng himala sa ating bukas. No? Maglinisin nyo ang inyong mga sarili. Pakabanalin nyo ang inyong sarili. Linisin ang inyong mga sarili. Consecrate yourselves. No? At humarap tayo sa Panginoon dahil ang Diyos ay may gagawin sa ating mga buhay at sa ating ministeryong ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Kailangan po nating ayusin ang ating mga puso. Itama ang puso natin. Iayos ang ating mga puso. Kailangan po natin na sa harapan ng Diyos sa paglilingkod natin sa Kanya, ang number 1 inaayos ng isang gusto maglingkod sa Diyos ay ang puso. Andiyan po ba kayo? Amen? Pag ang puso ng isang tao ay hindi maayos, hindi tama sa harapan ng Diyos, hindi matutuwa at malulugod ang Panginoon sa taong yun. Kaya nga ito ang pinahanda ng Diyos sa atin no? Inihanda tayo ng Diyos. Gusto ni Lord na ma-ready yung mga puso natin kasi sa pagharap natin sa panibagong taon ng buhay, haharap tayo na, kasi katulad niyan mamaya, marami ay nag-iisip, wala kaming prutas, wala kaming ganito, wala kaming kakainin, huwag mong isipin yan. Maraming tao, punong-puno ng prutas sa loob ng bahay, punong-puno ng mga material at magagandang bagay. Pero tignan mo ang puso. No? Ang nagahari ay hindi ang Diyos, kundi ang sarili. No? Yung sariling kapakanan, yung sariling kagustuhan, yung self-will, yung mga maling motibo. Sa harapan ng Diyos, ang gusto niya sa pagpasok ng bagong taon na ating haharapin, ihanda natin ay ang puso natin. Wala man tayong masasarap na prutas sa bahay kami, wala namang prutas sa bahay. No? Hindi yun ang mahalaga. No? Kasi ang kulturang Pilipino, marami kang kailangan mga bilog-bilog, dilaw, pula, kung ano-ano mang mga prutas. No? Ang mahalaga, no? Yung puso mo, malinis, matuwid sa harapan ng Diyos. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Ito po ang mahalaga sa harapan ng Panginoon. Kaya nga, ang hinahanap ng Diyos sa tao ay yung malinis na puso. No? Meron man tayo ng material sa mundong ito, kilala man ng mga tao, kilala ka man ng mga tao, sikat ka man sa harapan ng mga tao, no? Pinag-uusapan ka at sinasaluduhan ng maraming tao, pag ang puso naman ng taong yon ay puno ng kasakiman, no? Puno ng paghahangad, na ang kapwa imbis na matulungan at maiangat sa buhay, lalo pang sinisikil. Sumisikat nga siya, lalo siyang yumayaman, pero ang kapwa niya naman ay nahihirapan. Sa harapan po ng Panginoon, ngayong pagpasok ng bagong taon na ito, isa puso natin, Lord, narito ang puso ko. Gusto kong maging handa. Na anuman ang harapin ko sa panibagong taon na ito, Lord, ako po'y samahan mo, ako po'y tulungan mo.
Dahil ang puso ang unang tinitingnan ng Diyos sa atin. No? Kaya nga puso-puso lang eh. No? Sabi mo sa katabi mo, ingatan mo ang puso mo. Pangalagaan mo ang puso mo. No? Dahil pag sa pusong yan, may nakatanim na puot, sama ng loob, galit, hinanakit. No? Papasok ang panibagong taon, meron kang hindi pagpapatawad. Yung buong taon mong papasok na yung puno ka rin ng galit at sama ng loob. Kaya napakahalaga na ang puso natin. Kaya sa paglalakbay nila Joshua, sabi niya, sanctify yourselves. Tomorrow, God will do wonders among us. Dahil hindi makakagawa ang Diyos ng himala sa mga Israelita pag kami mga kasalanan na mga kasama niya. Kaya nga, nag-declare tayo ng prayer and fasting. No? Lahat ng mga lingkod ng Diyos, lahat ng mga gagawa, dahil may gagawin ng Diyos. Ipoposes natin ang lupain na pinangako ng Diyos sa atin as we cross over. Andiyan po ba kayo? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya nga si David, nag-pray siya kay Lord, Lord, create in me a clean heart and renew a right spirit within me. No? Psalms 51 verse 10 and 11, nagpapalika siya sa Diyos ng bagong puso. No? Kasi nga itong puso ang pinakamagdaraya sa lahat ng bagay eh. Sabi ng Jeremiah chapter 17 verse 9, the heart is deceitful above all. No? Sino nakakaalam sa puso na ito na pinakamagdaraya? No? Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam. Kaya nga ang ating mga puso, ito po ay ating pangalagaan, ating bantayan, dahil ito ang unang-unang tinitingnan ng Diyos. Hindi yung yaman, hindi yung katanyagan, hindi yung ari-arian, hindi yung kagalingan ng tao, kundi yung puso. Kaya let us consecrate o i-prepare natin ang ating mga puso as we cross over and possess the land. Ito ang inihanda ng Diyos. Ito ang panawagan ng Panginoon kay Joshua. Pangalawa, no? Ang mga instruction at habilin ng Panginoon kay Joshua na kailangan niyang gawin. Anong sabi ng verse 3? Joshua chapter 1 verse 3, I will give you every place where you set your foot. Bibigay ko sa iyo ang mga lugar na tapakan mo. As I promised Moses, no? May pangako si Lord kay Moses na bawat lugar na mapuntahan nila, ibibigay ng Diyos. Your territory will expand from the desert to Lebanon and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country to the great sea on the west. So may promise si Lord. Pangalawa, let us stand on the promise of God. Tayuan natin ang pangako ng Diyos. Ano ang pangako ng Diyos? We will possess the land. No? Ipopossess natin ang lugar. Kaya nga by January 10 to 13, nasa Jensan po tayo. No? Pupunta po kami doon ng ating Reverend Ber Santos at nakaredy na rin po yung lugar doon. No? Si Pastor Ching Motoy na ating pastor ng Balubal, Cagayan de Oro, ay pupunta rin po siya roon. At may mga naghihintay na po roon. So ito ang promise ni Lord sa atin, we will possess the land. No? Ang ministry palalakihin ng Diyos dahil siya ang may kalooban po nito na ang gawain ng Jesus Believed Up Church ay lumago at lumawak. Amen po ba? Kaya yung mga gusto maglingkod sa Panginoon, hindi lamang kayo pang bakoor. No? No? Hindi lamang kayo pang bakoor. Malaki po ang ipagagawa ng Diyos sa atin. Kaya ang Pastor Lito natin, time will come, dahil napaka-dedicated ng taong ito, no? Sagana pa rin ang base niya, ang base, pero pag nagbukas pa ang Diyos ng mga ilang lugar, praise God, no? Napatunayan na ang lingkod na ito ng Diyos ay talagang ando ng dedikasyon na maglingkod sa Panginoon. Amen po ba? No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Stand on the promise of God. Tayuan natin ang pangako ng Diyos. No? Let the promises of God sink in our heart. Yung mga pangako ng Diyos ay mag-sink in sa puso natin upang ma-prove natin na ang Diyos na tumawag sa iyo at sa akin, patutunayan niya na hindi nagkamali ang Diyos sa buhay mo. No? Amen ba? Na sa pagkakapili ng Diyos sa iyo, hindi siya nagkamali at hindi siya mapapahiya. Sabi mo sa katabi mo, hindi mapapahiya ang Diyos sa buhay mo. No? Amen. Hindi mapapahiya ang Diyos sa buhay mo. No? Hindi mapapahiya ang Diyos. Dahil kapag totoo kang naglingkod sa Panginoon, patutunayan naman ng Diyos na tumawag sa iyo, He will provide all your needs. He will supply. No? Dahil pag ang Diyos nangako, tutuparin niya. Hindi siya tulad ng tao
na pwedeng magsinungaling, pwedeng hindi matupad yung pangako. Pero ang Diyos pag nangako, siguradong gagawin niya. Numbers chapter 23 verse 19. God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Hath he said, and shall not he do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? Ang Diyos daw ay hindi tulad ng tao na pwedeng magsinungaling. Kapag sinabi ng Diyos, gagawin niya. Pag sinalita niya, tutuparin niya. No? Tayong tao minsan nagkukulang pa't nagkakamali dahil tao eh. Pero ang Diyos, dahil Diyos siya, pag sinabi niya, gagawin niya. Amen po ba? Diyos siya eh. May gawa ng langit at lupa. Tutuparin niya yung sinalita niya. Kaya anumang sinalita ng Diyos, siguradong mangyayari. Ano ang dapat natin gawin? Tayuan natin yun. Kaya ang sabi ni Lord sa kanya, no, may pangako ako kay Moses na bawat lugar na inyong matuntungan ay ibibigay ko sa inyo. Kaya anumang tuntungan po natin ng JBlue, pastors, leaders, church, no, ibibigay yan ng Panginoon sa atin. No? Si Lord, binabantayan niya ang salita niya. Nakabantay siya dahil gusto niya mangyari at matupad yung mga salita niya. Kaya yung yearly team natin, no, nakabantay si Lord diyan, nakatingin diyan. Kaya lahat ng mga temang binibigay ni Lord sa atin taon-taon, pinangyayari niya po yan. Tinutupad niya, no? Nagaganap po yan. Jeremiah 1:12, the Lord said to me, sabi ni Jeremiah, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Yan. Tinitingnan ng Diyos yung kanyang salita, binabantayan niya kung ito nga ay talaga mangyayari at magaganap. No? Kaya as we cross over, we will possess the promises of God, no? Ang mga lupain at mga lugar na ibibigay ng Diyos sa atin. Kaya bawat bubuksan ng Diyos na mga pintuan, na lugar, probinsya, maging sa ibang bansa, ipagkakaloob po yan ng Panginoon sa atin. Kaya nga ang Panginoon tumatawag siya ng mga babae at lalaki na handang magbigay ng buhay sa Kanya. No? Handa po ba tayo magbigay ng buhay kay Lord? Amen? No? Yung ating makabataan, no? Tinetrain lang kayo ng Panginoon dito. No? Sinasanay lang kayo ng Diyos dito. Dahil hindi ito talaga ang ating lugar. Malas malawak at malaki ang pagdadala ng Panginoon sa atin tulad ng aming mga karanasan. No? Ang kala namin noon, 20 years na kami sa Kalapan eh. Comfort zone na kami doon. No? Comfort zone na kami sa Kalapan. No? Naisama na natin si Pastor Lito ron eh, yung church dati. No? Ang laki ng church doon. No? Pero sumunod tayo sa ipinapagawa ng Diyos. Kahit maganda ang plano natin, maganda ang gusto natin mangyari, pero mas the best pala yung plano ng Diyos sa plano natin. No? Amen po ba? Kaya tayo po na naglilingkod, sumusunod sa Panginoon, sunod lang ng sunod. Kung ito ang pangako ng Diyos at plano ng Diyos, let the will of God be done, not our will. No? Dahil ang Diyos kailanman hindi nagpapabaya sa mga taong tapat na sumusunod sa Kanya. No? Tayuan natin ang promise ni God. Promise niya yun eh. No? Pangako ng Diyos yun, tutuparin niya at hindi niya pwedeng baliin yun. No? Kita niyo yung mga patotoo ng ating mga kapatid kanina. May aksidente pero walang galos. No? Ganyan po ang Panginoon. Pag nangako siya, iingatan niya tayo. Amen. Pangatlo, verse 5. Ano ang sabi ni Lord sa kanya? I will be with you. I will never leave you. God has given us the assurance. Pangatlo natin, claim you have assurance from God. I-claim mo na meron tayong katiyakan mula sa Diyos. Binigyan niya tayo ng assurance eh. No? Katiyakan. Na ano? Ano sabi niya? I will be with you. Ako ay sa iyo. No? Saan ka man pumunta, hindi kita iiwanan. Bakit marami sa ating kumukuha ng insurance? Di ba? Merong insular life. No? Di ba may insular life, no? Ba't ba kumukuha ng insular life? Para may protection. Kung dumating ang panahong mawala kang bigla, di merong insured ka, no? O para sa pag-aaral ng mga anak mo. Ayan, no? Para meron kang protection, kumbaga meron kang katiyakan, naniniguro ka. Kaya ka kumuha ng insular life, no? Di ba? Ganun 'yon. Parang naghahanda ka, no? Nagpe-prepare ka ano man ang mangyari.
ang Diyos nagsalita kay Joshua at sa bawat isa sa atin, ano ang sabi ni Lord? Ako isa sa iyo. Saan ka man pumunta. No? Hindi kita iiwan. Mga kapatid, mga magulang, this is God's assurance sa bawat isa po sa atin, no? Na hindi niya tayo iiwanan. Sabi mo sa katabi mo, hindi ka iiwan ng Diyos. Sumasayo ang Diyos. No, isipin nyo, nasa atin ang Diyos. Saan ka man pumunta? No? Iwan ka man ng lahat. Iwan ka man ng boyfriend mo, iwan ka ng girlfriend mo, iwan ka ng BFF mo, iwan ka ng kaklase mo, ng mahal mo sa buhay, iwan ka ng lahat, huwag ka lang iwanan ng Diyos. Dahil pag iniwan ka ng Diyos, yan ang pinakadelikado sa lahat. Bakit? Pag ang Diyos ang nag-iwan sa iyo at wala na ang presensya ng Diyos, ang pabor at pagsama ng Diyos, trouble, magulo. Wala kang direksyon. Para kang gusto mo na magpakamatay. Andyan ang demonyo, nasa paligid mo, kabi-kabila. Kasi wala na ang presence ni Lord eh. No? Wasak. No? Wala nang direksyon ng buhay mo. Bakit? Dahil nawala nga ang Panginoon, ang presensya niya. Pero may katiyakan tayo, i-claim natin, Lord, nasa akin ka. Hindi mo ko iiwanan. Hindi mo ako pababayaan. Praise God. Amen ba? Hindi ba tayo, dapat tayo matuwa. Palapakan natin ang Panginoon. Yes, Lord. Thank you, Lord. No? Kaya yung katabi mo, hindi kanyan iiwan. Tingnan mo katabi mo sa kaliwa, sa kanan. Sabi mo sa kanya, wag mo kong iiwan. Wag mo kong iiwan. No? Ba't parang iba rito, nawala na yata, iniwanan na tayo? Mga nandito kanina, nawala eh. Nasaan na? Nakikinig ba? No? Kaya si Joshua, as they cross over kasamang mga Israelita, no? Meron kasi siyang assurance na kasama niya ang Diyos. Laging nangungusap ang Panginoon sa kanya. Kaya pagdating sa chapter 3, no? Nang tatawid na sila sa Ilog Jordan, doon sa chapter 3 and 4, makikita natin doon, sa pagtawid po nila, sinamahan sila ng Diyos. No? Pinapasan, kinausap ng Panginoon, Joshua, sabi mo sa mga pare, yung mga priest na Levites, pasanin ang Ark of the Covenant. Sila ang magpapasan, mauuna sila sa inyo. At pagdating sa Ilog Jordan, pag-apak nila sa tubig, mahati yung tubig. Ang agos, maiiba ang agos. At nung panahon na yon, tag-ani, mataas ang tubig. Pero dahil nga ang kapangyarihan ng Diyos at ang pagsama ng Diyos ay na kay Joshua, pinatunayan ng Diyos na kasama nila ang Diyos. Ano ang nangyari sa Ilog Jordan? Nahati yung tubig. Ang agos ng tubig nag-iba. Natuyo yung dadaanan nila. Ano ang nangyari? Nakatawid sila sa Ilog Jordan. No? Sinamahan sila ng Panginoon. Kaya alam nyo po, sa pagtawid natin sa panibagong taon na ito, kasama natin ang Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. No? Kasama natin ang Diyos. Diba, awit ni Luis Boy Baldomaro, yung ating kaibigan ni Pastor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog, kasama natin ang Diyos. Ayan, amen. Praise God, kasama natin ang Diyos. No? Kaya itanim natin sa puso't isipan natin, sa araw-araw nating buhay as we cross over in 2023, no? God is with you, God is with me, God is with us. No? Ano man ang mangyari sa mundong ito, kasama natin ang Diyos. I-claim natin na meron tayong assurance that God is with us. No? I-claim mo yun. Angkinin natin sa sarili natin. Kasi yung iba, pagdating ng problema ng pagsubok, para bang nawala na ang Diyos. Nakalimutan na ang Diyos. No? No? Andyan ang Diyos. Sabi niya, hindi kita iiwanan. Ako ay sasa iyo. No? Sasa iyo. Lahat ng nararamdaman natin, lahat ng nararanasan natin, alam ng Diyos yan. Kaya patutunayan naman ng Diyos na ano man ang mangyari sa buhay natin, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Di ba may pangako siya? I will never leave you nor forsake you. Hindi kita pababayaan. Kung minsan, pinabayaan ka ng mahal mo sa buhay, iniwanan ka ng mahal mo sa buhay,
Pero ang Diyos na nakikilala na natin ngayon, hindi niya tayo iwanan. At maraming paraan ng Diyos para pagpalain tayo. Tandaan niyo yan. Hindi tayo dapat pumokus ng 100% sa ministry kagaya ng patuto na ating pastora kanina. Kulang, walang blessing, kapos, pero may paraan ng Diyos. No? Maraming paraan ng Diyos para pagpalain niya tayo. Sa Diyos tayo umasa, huwag sa tao. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Kaya nga, pagdating sa chapter 6, ayan, makatawid na sila ng ilog Jordan. Sa chapter 5, tinuli ang mga Israelita. At doon sa chapter 6, ayan, umatake na sila sa kalaban nila. Pinasok na nila ang promised land. Ito yung Jericho. No? Ito yung Jericho. At nag-collapse, bumaksak yung Jericho, yung walls of Jericho na pader na napakalapad. Wala silang ginawa kundi umawit lamang magpuri sa Diyos. Kaya mamaya nga po, no, sasalubong tayo sa bagong taon na punong-puno ng pagpupuri at pagsamba kay Lord. No? Kaya yung mga espiritu ng demonyong parating sa atin, magtatalsikan niya, maglalayasan niya, mawawalan lahat yan dahil sa ating mga papuri at pagsambang gagawin kay Lord. Handa ba tayo? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Kaya ito ang mga habilin ng Diyos sa Kanya. No? Magtiwala ka sa akin, ako'y sumasa iyo. No? Huwag ka matakot. At ang pang-apat, ito ang sabi ng verse 6 and 7, ano ang habilin ng Panginoon sa Kanya? Be strong and of good courage. Haharap tayo sa panibagong taon, be strong and of good courage. Lakasan mo ang iyong loob, huwag kang panghinaan ng loob. Maging matatag ka. Laban lang. No? Amen. No? Laban tayo. No? Ito'y utos ng Diyos. No? Ilang ulit binanggit sa Kanya. Verse 7, verse 9, tapos sa verse 8, ang sikreto para magtagumpay siya, no? This book of the law shall not depart out of your mouth. Meditate therein day and night. Huwag nating kalilimutan na ang salita ng Diyos basahin araw at gabi. Kasi nandito ang sikreto para magtagumpay tayo. Amen ba? No? Meditate the Word of God. Basahin ang salita ng Diyos araw at gabi. No? Kaya nga, walang laban si Joshua nung panahon na yon, na sa lahat ng laban niyang hinarap niya, pinagtagumpay siya ng Diyos. Bakit? Anong sikreto? He meditate the Word of God day and night. No? Yung mga tagubilin ng Diyos sa kanya, yung mga paalaala ng Diyos sa kanya, lagi niyang isinasa puso't isinasa buhay. Natalo lamang sila pagdating sa chapter 7. Bakit? Kasi may nagkasala, si Achan. No? Matapos nila mapabaksak ang walls of Jericho at makuha ang promised land, may mga bagay na kinuha si Achan, itinago. Nagkasala siya. Kaya kada laban nila Joshua, ayun, nagagapi sila. Kasi nga, merong nagkasala. No? Kaya pag sa isang tahanan, maging sa kongregasyon, merong nagkakasala, magiging dahilan para madamay ang lahat. Kaya nga, magko-consecrate tayo no? No? Nag-declare tayo ng consecration, ng fasting, ng prayer ng mga anak ng Diyos. So ito'y binibigyan muli tayo ng Panginoon ng instruction tulad kay Joshua na maging matatag ka. No? Maging matatag tayo kasi harap tayo sa 2023, hindi natin alam kung ano na naman ang mga mangyayari. No? Kung ano ang mga pagsubok at problemang pagdadaanan natin. Lagi nating tandaan, Lord, sabi mo sa akin at kay Joshua, magpakatatag ako. Kaya itanim natin sa puso't isipan natin, katulad ng patutuon ni Kuya kanina, kita nyo, kung si Kuya ay mahina-hina, talaga hinahatak ng mga barkada dyan, huwag mo na sumimba, inuman muna tayo, ganito, ganyan. No? Pero marami na siyang pinagdaanan, naging matatag na siya, na hindi na kailangang isinukay, babalikan pa. No? Di ba yung aso, matapos sumuka, umalis, babalik yung suka, kinain. Ganon din ang baboy, matapos paliguan, balik uli sa putik. Kaya wala na sa atin ganon. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Nilinis na tayo ng Diyos, binago na tayo ng Panginoon. Kaya be strong. Sabi mo sa katabi mo, be strong and of good courage. Be strong and of good courage. No? Magpakatatag tayo. No? No? Pag hinihila ka ng kaaway, alam nyo, the more na ikaw ay nagsiserve kay Lord, the more na naglilingkod ka sa Panginoon, hihilain ka ng demonyo pababa. No?
Kabi-kabila, hihilahin ka, hatakin ka. Pero anong sabi? Be strong. No? Kaya nga sa 2 Chronicles chapter 15 verse 7, ito'y paborito ko rin verse. Sabi kay Asa, no, nung naghahari pa yung si King Asa, sabi sa kanya, let not your hands be weak. Huwag kang manghina. No? Be strong, for your work shall be rewarded. Ang ginagawa mo kay Lord ay may gantimpala. Kaya alam nyo, yung mga pagpapagal natin kay Lord, may reward tayo sa Kanya. No? Yung pagod, yung suffering, yung sakripisyo, may reward na nakalaan kay Lord ang mga taong yun. Kaya kapatid, huwag kang bibitaw. Sabihin sa katabi nyo, huwag kang bibitaw. Di ba yung awit natin? Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka niyang lubos. Amen. No? Gagamitin ka ng Diyos. Amen. So be strong. No? Lakasan natin ang loob natin. Panglima na, no? Bilis natin. O yan, tama-tama. Dahil alas 10, Joshua chapter 1 verse 10. Ito na po. No? Matapos na kinausap ni Lord si Joshua, pinakinggan niya ang mga tagubilin ng Diyos. Siya naman na nagsalita sa mga Israelita. Sabi niya, then Joshua commanded the officers of the people. Inutusan ni Joshua ang mga opisyales niya, ang mga Israelita. Sabi niya, pass through the host and command the people saying, prepare you victuals, for within 3 days ye shall pass over this Jordan. No? You will cross over to possess the land na ipinangako ng Diyos sa inyo. No? Tatawid kayo. So ito ang tagubilin na ni Joshua sa kanila. Ang panglima, people always obey the voice of Joshua. Ang mga tao daw laging sumusunod sa boses ni Joshua. Ano man ang instruction ni Joshua sa kanila, no? The Israelites always obey. Walang hindi sumusunod. Dahil ang hindi sumunod, eto, no? Tingnan nyo. Ang hindi sumunod kay Joshua, Joshua chapter 1 verse 16, 17, 18. Joshua chapter 1 verse 16, 17, 18. And they answered Joshua, saying, all that thou commandest us, we will do. Yan, lahat ng iniutos mo sa amin, gagawin namin, sabi ng mga Israelita. And whithersoever thou sendest us, we will go. Saan mo man kami isugo, pupunta kami, we will go, sabi ng mga tauhan niya. According as we hearken unto Moses in all things, tulad ng narinig namin kay Moses, ang lahat ng mga bagay na narinig din namin sa iyo, ito nga lamang, sabi niya, only the Lord thy God be with thee. Kailangan lamang ang Diyos ay sumaiyo, tulad ng na kay Moses siya. No? Verse 18, whosoever he be that doth rebel against thy commandment, and will not hearken unto thy words, in all that thou commandest him, he shall be put to death. Only be strong and of good courage. Kita nyo, sabi ng mga tao, sino man ang hindi susunod sa iyo, dapat siyang patayin. No? Yung mga tao na nagsasalita. Sino man na magrebelde sa iyo at hindi makinig sa iyo, papatayin, sabi ng mga tao. Ang sabi lamang nila, magpakatatag ka lamang, sabi nila kay Joshua. No? So dito makikita natin, ang mga tao laging nakikinig at sumusunod sa anumang sabihin ni Joshua. Dahil alam nilang ang Diyos ay sumasa kay Joshua. Amen po ba? Naniniwala po ba tayo na ang Diyos ay sumasa atin? Amen? Na anuman ang instruction ng Panginoon sa atin, wala tayong ibang dapat gawin kundi ang pakinggan at sundin ito. Amen? Dahil pangyayarihin ito ng Panginoon. As we cross over, we will possess the land. Kaya nga, sa pagtatapos ng bagong taon na ito, sa pagharap natin ng bagong taon, ngayon pa lamang po, wala tayong ibang gagawin kundi magpuri at sumamba sa Diyos. Amen po ba? Joshua chapter 6 verse 16. And it came to pass at the 7th time, when the priests blow with the trumpets, chapter 6 po ito, Joshua said unto the people, shout, for the Lord has given you the city. Kasi nasa chapter 6 na sila. Bibigay na yung promised land.
umikot na po sila ng 6 na beses doon sa Walls of Jericho. Pagdating na ikapito, 7 beses silang iikot. Kaya no ikapitong ikot nila, bali, kung bibilangin natin yon, 13 ikot sila. Nung pagdating na 13 ikot, sabi ni Joshua, "Shout, sumigaw kayo, for the Lord has given us the city." So anong ginawa nila? Nagsigawan sila. Kaya sa pagsigaw natin ngayon at pagpupuri kay Lord, babaksak ang mga plano at gawa ng demonyo sa ating mga pamilya. Ang gagawin lamang natin, verse 20, chapter 6 ng Joshua. "So the people shouted with the priests, blow with the trumpets. And it came to pass, when the people heard the sound of the trumpet, and the people shouted with a great shout, that the wall fell down," yung walls of Jericho bumaksak. "So that the people went up into the city, every man straight before him, and they took the city." So, nakuha nila yung syudad. Kaya nga, si Brother Will, asan siya? Pahihipan natin ang trumpet nga ba yan? Shofar, no? Hinipan nila yung mga trompeta nila noon at nagsisigawan sila. Sa sobrang lakas, kita nyo sa kapangyarihan ng Diyos, bumaksak yung walls of Jericho at nakonquer nila yung city, yung promised land. Totoo ang pangako ng Diyos na sa pagtawid natin ng bagong taon na ito, sisimulan natin ang pagpupuri at pag-awit kay Lord. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? We will possess the land. Bawat lugar na pagdadala ng Panginoon sa atin, bawat pagmimisyon natin gagawin, makikita po ninyo, praise God, magkakaroon ng Jesus Be Lifted Up Church. No? Ang mga lugar. Kaya po, pupunta po tayo by, I think, March. 1 linggo po kami. Pupunta tayo ng Leyte, Ormoc, no? Sorsogon, no? Yung mga lugar na mga kapatiran natin. At nga, maging doon nga po sa Panabo City, sa mga kapatid ni Pastora Mercy. Kagagaling lamang nung 1 linggo doon ni Pastor Ching Motoy. No? Yung pinanggalingan po natin ng last month. So kaya nga, praise God, ngayon po, gabing ito, pupurihin natin ang Diyos, sasambahin natin siya. Amen po ba? Tumayo tayong lahat. Kaya nga, sa ating pong gaganapin by Monday to Saturday, lahat ng mga workers, 8 hours lang. Kung hindi nyo kayan 3 days na 8 hours o 5 days, kahit 1 day, no? Mamaya magpapasa ang ating Pastora Sheik, si Ate Eileen, ng lahat ng workers, walang hindi na tayo magko-consecrate kay Lord, ihanda natin ang mga puso natin. At ngayon pa lamang, tayo lalapit kay Lord, tayo magpe-pray sa Kanya. Ngayon pa lamang, i-offer natin ang mga buhay natin kay Lord, ang puso natin sa Kanya, upang ngayon pa lamang mahanda na tayo. At ang Panginoon, ang Holy Spirit, ang magbibigay sa atin ng lakas para ma-overcome natin, no? Yung temptation, yung ma-overcome natin yung mga mangyayari sa buhay natin. So ngayong oras na ito, once again, let us offer our lives unto God. I-offer natin ang sarili natin kay Lord bilang sakripisyo natin sa Kanya. Umawit tayo sa Panginoon at aawitin natin ngayong oras na ito ang ating mga sarili, ang ating mga puso. Idulog natin ang puso natin sa Panginoon. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo, O Diyos. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Yes, Lord. Amen. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pagindapatin mo, ikaw ay mamasdan. Ikaw ay mamasdan. Makaniig ka. Makaniig Sa iyo ay pumisan. ko ay pumisan. Once more, ang puso ko. Ang puso ko Yes, Lord. dinudulog sa iyo. Amen, amen. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pagindapatin mo, ikaw ay mamasdan.
ikaw ay mamas. Makaniig ka. Sa iyo ay pumisa. Sa'yo ay humihisa. Loobin mo ang buhay ko. Maging banal mong tahanan. Banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggan. Daluyan ng walang Mga papurit pagsamba. paborit pagsamba. Maghari ka, O Diyos. Ikaw, Diyos, ngayon at kailan. Loobin mo ang buhay ko. Loobin mo ang buhay ko. Maging banal mong tahanan. Banal mong tahanan. Yes, Lord. Hallelujah. Luklukan ang iyong Amen. wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggan. Daluyan ng walang Mga papurit pagsamba. paborit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Sumunod tayong lahat sa panalangin na ito. Sabihin natin, Amang Diyos na nasa langit. Sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus, ako po'y lumalapit muli sa iyong harapan. Nagpapalinis ng aking puso, ng aking isipan, kaluluwa at espiritu, buong katauhan. Linisin mo ko, Panginoon, ng iyong dugong banal na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Damitan mo ko ng katuwiran at kabanalang nagmumula sa iyo. Panginoon, sa oras na ito, sa pagharap ko ng bagong taon, inihanda ko ang aking puso sa iyong harapan upang ako'y magtagumpay sa lahat ng laban ng buhay. Marami pong salamat. Ikaw ang maghari sa puso ko. Palakasin mo ako. Patatagin mo ako. Marami pong salamat. Ngayon pa lamang, inaangking ko ang katiyakan na hindi mo ko pababayaan. Hindi mo ko iiwanan. Sumasa akin ka, Panginoon. Kaya magiging matatag ako. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. Loobin mo. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga paborit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Panginoon, nagdideklara ako sa buhay ng bawat isa at maging sa kanilang pamilya na ngayong pagpasok ng 2023 ang naranasan namin sa nagdaang taon ng mga pangit, hindi magaganda, ay hindi na maranasan ng iyong mga anak. Father, in the name of Jesus, Lord, idinideklara ko as we cross over, O God, 2023. Lord, we will possess the land, O God. Lord, ang aming mga puso'y patuloy na palakasin mo at ihanda mo na maging matatag ang bawat isa. Lord, na anumang haharapin namin tulad ni Joshua na laban ng buhay. Dahil ikaw ay sumasa amin, may katiyakan kaming hindi mo kami pababayaan. Nasa amin ka. Magtatagumpay kami, Panginoon. Magtatagumpay ang bawat isa sa haharapin ng buhay sa taong ito na harapin. Kaya, O Diyos, salamat po sa katiyakan na meron kaming Diyos na nagbibigay ng lahat ng pangangailangan ng iyong mga anak. Kalakasan, pag-iingat, biyaya, pagpapala, material, financial.
karunungang katalinuhan, O God, in the name of Jesus. Father, I declare, as we cross over, O God, we will possess the land of the Philippines. We will possess this land, O God. We will bring, Lord, this nation unto you, Father God. In the name of Jesus, at ihanda mo ang mga workers, leaders, na mga handang humayo, sumugo kahit saan, upang ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Lord, salamat. Inihanda mo na ang bawat isa, Panginoon. Thank you, Lord, for the victory. Ngayon pa lamang, inaangkin na namin ang katagumpayan. Salamat, Lord. Thank you for the answered prayer, for the victory. Thank you, Lord, for the victory. Thank you, Lord, for the answered prayer. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Oh, thank you, Lord. Salamat. Thank you, Lord. Salamat. Hallelujah. Sabihin niyo sa katabi niyo, humanda ka na. Sunod-sunod ang tagumpay mo makakamit mula sa Diyos. Humanda ka na, sunod-sunod ang tagumpay, ang pagpapalang makakamit mo mula sa Diyos. Amen. Hallelujah. Umawi tayo sa Panginoon saglit. Amen. Umawi tayo sa Panginoon. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Magpasalamat tayo sa Panginoon dahil ngayon pa lamang nakamit na natin ang tagumpay. As we cross over, we will possess the land. Magpasalamat tayo kay Lord. Magpuri tayo sa Kanya. Iparating natin sa langit ang mga tinig natin na nagpapasalamat tayo kay Lord. Hallelujah! Amen. Yes, Lord. Salamat. Kung ating pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Amen. Hallelujah. Kung may pagsubok man o pagkipitan, ako ay may lalapitan. Hallelujah. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Amen. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa,
kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat sa'yo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Yes! Hallelujah! Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ang kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Amen! Hallelujah! Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayang di kayang bilhin. Sa'yo ko lang nadama, ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Tunay na nadarama ko. Amen! Hallelujah! Yes, Lord! Amen! Praise God! Amen! Maupo tayong lahat saglit. Praise God! Thank you, Lord. Tayo dumako sa isang mahalagang gawain. Amen. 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 So, siguro yung ang i-share ko na lang po for tonight, actually, sinave ko yung testimony kasi kanina gusto ko mag-testify pero sabi ko, since ako naman yung sa giving,
yung testimony na lang yung isi-share ko tonight para sa offertory natin. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa year na to, 2022. Dahil itong year na to yung binigay niya sa amin para magkaroon ng breakthrough in terms of finances. Kasi share ko lang po, yun nga, siguro sa mga nakapanood po before nung parang, ano ba yun, Tinig ng Pag-asa ba yun? Speak Live po, shinare ko dun yung parang, pero ano lang naman, a bit lang na talagang may pinagdaanan din po kami yung family ko na yung financial crisis na sinasabi. Kasi year 2020 po, di ba, before pandemic, actually, yun po yung time na talagang nagpupursige po ako na kumita ng pera kasi yun yung year po na ikakasal ako, 2020. Tapos, ayun, true enough naman, ang Panginoon nagbigay ng idea, ng opportunity para kumita ng malaki. Pero nagkaroon po ng parang pagkukulang sa part ko. Kasi yung time naman na po yun na hindi ko binibigay ng buo yung tithes ko sa Panginoon. Kasi sabi ko nga parang nagra-rationalize ako na kailangan kong makaipon dahil ikakasal ako. Kumbaga, hindi buo yung binibigay kong tithes, parang laging kulang. Tapos, inaano ko lang po siya dun sa ledger ko na, ay, ito pa yung kulang ko sa Panginoon. Kumbaga, parang ginawa ko nun, hinulugulugan ko sa Panginoon yung tithes ko hanggang sa dumating yung point na hindi ko na nabibigay yung tithes ko. So, yun nga, pandemic came, nagkaroon ng pandemic, tapos, although natuloy naman po yung kasal namin dito, pero yun nga, hindi na, kumbaga lahat ng naging plano namin noon is hindi natuloy. And then, ayun po, talagang, ang Panginoon, kahit may pagkukulang kami noon, ako, that time, talagang ang Lord bigay pa rin ng bigay ng opportunity, ng blessing. Talagang may, yung sa business po na ginagawa namin noon, kumingita pa rin naman ng malaki. Pero yun nga, parang, lagi na lang akong nagra-rationalize na pambayad na to ng bills, pang grocery namin. So, talagang ang dami pong months na talagang kulang-kulang yung binibigay ko sa Panginoon. Hanggang sa dumating po yung point na talagang sumadsad po yung sa financial namin. As in, nagkaroon po ako ng personal na pagkakautang sa mga tao na sobrang laki. As in, kahit ibenta po yung mga sasakyan namin lahat, yung bahay, hindi siya mababayaran, hindi siya mako-cover. Ganun po kalaki yung utang ko personally. Pero, glory to God, this year, 2022, talagang sa Diyos po lahat ng papuri dahil starting nung January po, yun nga, nung January talagang na kami nun parang malapit na mag-zero yung finances namin. Pero yun nga, actually negative pa ako kasi ang laki ng utang ko eh. Tapos yun nga, nagpaplano na yung misis ko na, anong gagawin natin? Magja-Japan ba siya? Or sabi niya, magja-Japan na ba ako? Tutuloy ko na ba yung pagtuturo ko doon? Or what? Ganon. So nagpe-pray kami sa Panginoon na, Lord, ano po ba yung gagawin namin? Ano po ba yung gusto mong ipagawa sa amin para, alam mo yun, yung kumbaga, makabangon ka ulit dun sa sitwasyon na kinalalagyan mo. So, true enough naman, nagpaka-humble kami sa Panginoon na, Lord, sabi namin, Lord, bigyan niyo po kami ng opportunity again na kahit magsimula kami sa maliit, sa mababa, talagang magiging tapat po kami na ibibigay namin yung sinabi mo sa salita mo. Ibibigay namin yung 10% tithes namin, mag-offering kami, magbibigay kami ng seed, ganon. So, nakakatuwa talaga ang Panginoon kasi yung journey po namin, yung binigay ni Lord na idea, yung business sa amin po sa family namin, yun nga, yung Comfy Mommy. Talagang parang blessing in disguise din po siya. Kasi
Actually, August 2021 pa po siya binigay na idea ng Lord sa misis ko po. Pero hindi pa siya nagma-materialize. Parang siguro yun lang yung parang kinunsib ng Panginoon yung idea na yun sa amin. Tapos parang August, September, October, November, December, January. Parang 5 months siya na parang pinagbuntis eh. Tapos January po siya parang nag-give birth yung sa business namin. Pero yun nga, nakita po namin yung journey namin within this year, 12 months, 2020. Talagang yung progression po nung business is talagang, sabi nga namin, talagang ang Lord ang nagpalago nito eh. Kumbaga, yung ability na binigay niya sa amin, kasi di ba, ang laging ang verse na hindi mawawala sa amin is yung Deuteronomy 8:18 na sinasabi doon na, but remember the Lord your God that He's the one who gives you the ability to create wealth. So, hindi po namin pinagmamalaki sa sarili namin na dahil sa amin, kaya nagkaroon ng magandang pagtakbo yung business namin. But then, talagang Panginoon po yung nagbibigay ng idea, ng mga opportunity, ng mga tao na bibili ng product na binibenta namin. So, praise God dahil po doon, pakonti-konti, nakakabawas po kami sa utang, may nababayaran po namin ng pakonti-konti yung mga utang namin. Although, ang laki pa rin po ng babayaran, pero sabi ko nga, walang imposible sa Panginoon eh. Kasi, kumbaga, yun yung naging palo sa part ko, pinalo ko ng Panginoon na kailangan maging obedient tayo sa pagbibigay nung tithes natin. Kasi yun yung sinabi niya, di ba, sa Malakay 3:10. So, talagang napakabuti ng Panginoon kasi kahit nakikita namin na lumalaki po yung business, hindi po dun, parang wala sa heart namin na wala na sa heart namin yung parang wag natin ibigay yung tithes. Kasi lumalaki na rin po yung tithes eh. The more na lumalaki po yung profit na binibigay ng Lord sa inyo, parang minsan, iisipin mo, pag magra-rationalize ka ulit, nakakapanghinayang ibigay yung tithes kasi ang laki na, parang good for, pwedeng pwedeng 3 months na grocery mo na, 5 months grocery mo na, pero sabi nga namin, we cannot outgive God talaga. So, talagang naging tapat po kami throughout the year 2020. Pinakita rin po namin sa Panginoon kasi siya yung, pinakita niya yung katapatan niya sa amin. So sabi namin, Lord, tapatan din po namin yung katapatan na binibigay mo sa amin. So, true enough naman po, nakakatuwa dahil this year, kahit marami pong pinagdaanan, maraming yung journey po namin sa business na yon, talagang nakakatuwa po dahil hindi kami pinabayaan ng Panginoon at nakita po namin na siya talaga yung nagpapalago ng business namin. And yung connection din po na binibigay niya sa amin talagang talagang divine intervention po ng Panginoon. Nakita namin na siya rin yung nagbigay ng mga connection sa amin sa negosyo namin. So, yun po, praise God talaga, glory to God na apart from Him, we can do nothing po talaga. So, ayun po, as we give our tithes and offering, panalangin po natin yung mga ipagkakaloob po natin. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Heavenly Father, Lord, we thank you, O God, for your goodness, for your faithfulness, for your grace that abounds, O God, for your blessing, Panginoon, throughout the whole year 2020, Panginoon. Lord, maraming salamat dahil hindi mo kami iniwan, hindi mo kami pinabayaan, Panginoon. Lord, ang church na ito, ang family na ito, Panginoon, Lord, maraming salamat dahil kahit marami rin pong pinagdaanan, Lord, ang simbahang ito, Panginoon, ang kongregasyon na ito, Panginoon. But Lord, true na, Panginoon, hindi ka nagkukulang, hindi ka nagpapabaya sa amin, Panginoon. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa bawat isa na magkakaloob, magbibigay ng kanilang offering, ng tithes, Panginoon, and even, Panginoon, Lord, maraming salamat dahil ikaw din po magbibigay, Lord, sa amin, Panginoon, para mapalago ang ministeryo na ito, Panginoon. Makapagbigay kami, Panginoon, para sa mission, so God, sa mga giving, Panginoon, na ginagawa ng simbahang ito, Panginoon. Lord, maraming salamat dahil ikaw ang Diyos,
Ikaw ang Diyos na nagpo-provide, Panginoon, O God. And Lord, maraming salamat dahil ikaw, Panginoon, ang Diyos ng multiplication, Panginoon, Lord. I-multiply mo, Panginoon, ang bawat kamay, Panginoon, na magbibigay, O God. Lord, ang ibibigay nila, Panginoon, ay pagkakaloob nila, Panginoon. Lord, I speak forth blessing, Panginoon. Lord, multiplication upon them, Panginoon. And Lord, as we cross over, Lord, this year, 2023, Panginoon, Lord, more opportunities, O God, more blessing, Panginoon, more increase, Panginoon, in our finances, O God, that we will continue, O God, na maging blessing din, Lord, sa ibang tao, maging pagpapala, Panginoon, sa simbahang ito, O God, at marami pa pong ma-reach na kaluluwa, Panginoon, madala, Lord, sa inyong pagkakaharian, O God. Lord, sa iyo lahat ng papuri, pasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Sige, habang tayo nagbibigay, mawi tayong lahat kay Lord. Thank you, Lord. Awitin natin yung Ambassador of Christ. Amen. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. To your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Sa oras na ito, tayo po'y dadako sa ating Holy Communion. Ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Ipinako siya sa krus, namatay, and after 3 days, He rose from the dead. Sa mga sugat niya, mga tinaglay na 39 stripes, sabi niya, by His stripes we are healed. Kaya i-claim din natin ang pangakong ito ng Diyos. 1 Peter 2:24, dinala niya ang bigat ng ating kasalanan sa krus upang tuluyan na nating iwan ang pagkakasala. At sa mga sugat na tinaglay niya, pinagaling na tayo. Kaya ang kinin natin, Lord, pinagaling mo na ang sakit ko. Ang kinin natin ito, no? By His stripes we are healed. Tayo manalangin, Lord, i-bless niyo po ang mga bread na ito, simbolo ng iyong katawan. At ang juice, simbolo ng dugo mong nabuo sa krus para hugasan na aming makasalanan. Pagpalain niyo po ito, Panginoon. Inaalala namin ang ginawa niyo sa krus ng Kalbaryo. Marami pong salamat. Harap kami sa bagong taon na punong-puno ng papuri at pasasalamat sa iyo. Salamat, Lord, sa iyo ang karangal ng papuri. In Jesus' name, Amen. Sige po. Thank you, Ate.
tumayo at hawakan ng tinapay at cup. That's wrong. Sabay-sabay po tayo maya-maya. Crown you now in every ground. You reign victorious, high and lifted up, Jesus, Son of God, the dawning of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Meron na po lahat. Itaas po natin. Lord, bless niyo po ang bread na ito, ostia, simbolo ng iyong katawan. Magbigay ng kagalingan, lakas naming katawan. Thank you, Lord. By your stripes, we are healed. We claim it. In Jesus' name, Father God. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Lord, bless this juice, simbolo ng iyong dugo na nagugas na aming kasalanan. Thank you, Father. In Jesus' name, amen. Sige po, inumin natin. Sige po, ipasan nyo lang uli pakaliwa, pakanan. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Maupo po tayong lahat saglit para sa mahalagang mga announcement. At pagpe-pray na rin ang may birthday ng January, no? O sa isang linggo na lang. Sige po, so sa atin pong mga announcement, ayan po. So tomorrow po, katulad na nabanggit po ni Bishop, wala po tayong service dahil ngayon na po tayo nag-service. And then, yun po, ang ating pong prayer and fasting will be on January 2 to 7. So meron po tayong mga prayer guide dito. It is a required po sa lahat ng leaders, pastors, and atin pong mga workers. Bakit po? As a disciple of Jesus, doing fasting is a requirement. Alam niyo po ba, sa Matthew 6, meron pong sinabi dun si Jesus na when you do charitable deeds, di ba? Pag daw po tayo ay gagawa ng magbibigay ng sa mga mahihirap or sa mga walang kakayanan, sabi po doon ni Jesus, huwag mo nang hayaan na yung kaliwa mong kamay ay ipalampas sa kanan. Ibig sabihin po, kapag ginawa natin ito, so hindi siya kung gagawin natin, kapag, sabi po, when we do it, di ba? At yung pangalawa po, when we pray, sabi po, di ba, pag mananalangin daw po tayo, pumasok po tayo sa ating closet, di ba? Na kung saan tayo at ang Diyos Ama lang ang kumbaga mag-uusap at yun nga po, sabi nga God will reward us openly, di ba? As we have that prayer closet sa ating pong mga personal lives. At sabi po doon, when you pray, pag nanalangin po tayo, hindi kung mananalangin tayo. Kaya po, prayer is kumbaga, dapat po lifestyle nating mga followers ni Jesus, mga disciples ni Jesus. And last, yun nga po, when you fast, sabi po dito sa Matthew 6, verse 16, sabi po dito, moreover, when you fast, do not be like the hypocrites with a sad countenance. And daw po, pag daw po magfa-fast tayo, wag mahahaba yung mukha natin. Wag po malulungkot yung mga mukha natin. Nakatulad daw po ng mga hypocrites, sabi ni Jesus, for they disfigure their faces that they may appear to men to be fasting. Surely I say to you, they have their reward. But you, when you fast, anoint your head and wash your face so that you do not appear to men to be fasting,
but to your Father who is in secret place, and the Father who sees in secret will reward you openly. So, di ba po tayong tao, we are composed of body, soul, and spirit. Pag po, sabi nga, pag nagfa-fast tayo, nagugutom po yung flesh natin. Pero yung spirit natin ay nare-renew, nare-recharge, mas lumalakas. Kaya po, kumbaga, pag hindi pa po natin kayang mag-fast, i-desire po natin. At alam niyo po ba, kaya nga po, di ba, isa sinasabi ni Paul na merong, kumbaga, yung, ano po ba yun? Yung gluttonous spirit na yung, kumbaga, yung katakawan, spirito po siya na kailangan nating palayasin sa sarili natin para magawa po nating mag-fast. Kasi hindi po sasabihin ni Jesus na when you fast, hindi lang po siya para sa ilan, sa mga disciples ni Jesus nung nandito ang Panginoong Jesus, but it's for everyone. So, alam po ni Jesus na kaya nating lahat mag-fast. It's not by our own might, it's not by our own power, but by Thy Holy Spirit in our lives. Amen po. Kaya mamaya po, bago po kayo umuwi, don't forget to get a copy po ng ating mga prayer list. At sa atin pong GC, yun po, doon na lang po tayo kung meron po kasi tayong pwede kayong mag-fast ng 6 a.m. to 2 p.m. At magpa-pray po kayo ng 12 noon. Or 10 a.m. to 6 p.m., magpa-pray naman po kayo ng 4 p.m. At pwede din po kayo mag-fast ng 2 p.m. to 10 p.m., magpa-pray naman po kayo ng 8 p.m. So nakalagay din po dito, nasa inyo na po yun, personal conviction nyo na po kung anong oras po kayo magfa-fast at anong oras po kayo magpa-pray. Kaya po nilagay din po natin dito sa prayer guide natin, sabi po dito, reminder, continue to pray as the Holy Spirit guides you. Again po, guide lang natin ito. But the best guide that we have is the Holy Spirit. Kaya po, if the Holy Spirit allows you to pray, mag-continue po tayo. Let's abide in Him. Amen po, wag lang po tayo basta manangan kung ano yung nakasulat dito. Ano lang po to, guide lang natin. But our best guide is the Holy Spirit. So, ayan po, ang ating prayer and fasting. Let's allow ourselves to be part of it. Kasi sabi nga po, as we fast, we are, hindi po na, kumbaga hindi ito, sinasabi natin na Lord, nagfa-fasting ako. Ito yung mga, kumbaga alam ko na sasagutin mo, hindi po doon nakabase sa ating pagfa-fasting. But, again po, of who is our God into our lives, amen? That He is an answering God. That the moment we pray, we believe, sabi nga po sa salita ng Diyos, di ba? Those who come to God must have faith and believe that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Kaya po, ayan po. So again, sa lahat po ng ating mga leaders, workers, pastors, it's a requirement po sa atin. So sa congregation po, nasa sa inyo po. Yung fill upan po, sa GC na lang po para makikita po natin. Kasi po, hindi lang tayo dito. Even mga kasama po natin sa mga J Blue family sa Mindoro, sa Alaminos, lahat po, it's a, kumbaga, national prayer and fasting po natin ito as a church. Amen po. So, ayan po, meron pa po ba tayong announcements? Resume na po. Ayan, ang ating midweek service this coming Wednesday. So again, we're inviting everyone po na 7 p.m. We have our midweek service po dito sa church. And then every Fridays po ang ating soaking and prayer. At 7 p.m. din po, we're inviting you po as we soak ourselves into the presence of our God. And ang ating pong Speak Life every Monday sa ating pong J Blue page, ayan po, Jesus Be Lifted Up Church, Speak Life. Ito po yung mga testimonies, how the Lord changes lives. Sa Tinig ng Pag-asa po, every Tuesdays and Thursdays, mapapakinggan po natin yung mga katuroan po ng ating mga pastors. So, ayan po, from different, mga satellite churches. Ayan, so, every 7 p.m. din po siya. 8 pala po, tama ba? 7 or 8? Ayan po, resume po ng ating Tinig ng Pag-asa will be on January 5, Thursday. 7 p.m. nga ba ito, May? 7 p.m. po, ayan. So sa ating J Blue page pa rin po. And, meron pa ba, Henrik? Ayan, please
Don't forget to like, follow, subscribe our Jesus Be Lifted Up Church, Facebook, and atin pong YouTube na J Blue Church para po ma-update po kayo sa ating mga ina-uploads po na videos. Ayan. So this time po, can we ask all the children to come? Isa po kasi sa binigay ni Lord po kay Ate Eileen as our head of our prayer and intercessors ay ipag-pray po ang mga bata. Alam niyo po ba, kahit po minsan pag nagpe-pray po kami, sabi nga po ni Ate Eileen, iba po ang atake ngayon sa mga bata. So we will pray for them. Hihingin po natin ang kamay ng Diyos. Even dyan po sa inyong mga tahanan. Please, sa mga magulang po, as Bishop Leo will pray for the children, patungan nyo rin po ng inyong mga kamay ang ulo ng inyong mga anak. So, can we call ang mga bata po to come and Bishop will pray for you. At alam po natin that children are very precious in the sight of our God. So, sige po, lahat po ng bata, can you please come? Kayo po ay pagpe-pray ni Bishop. Sige, natawagan natin lahat ng mga bata. Ayan. Come forward. Ayan. O, yung parents, sige, alalayan ng maliliit na bata. Sam. Sige, ito natin lahat ang kamay natin sa kanila. Yes, Father God, in the mighty name of Jesus, Lord, truly children are a gift from you, O God. It is a heritage, Lord, from you. Kaya, Father God, we pray, Lord, ang mga bata pong ito, as we lay our hands to them, Lord, may your kingdom come, may your will be done. Lord, release your wisdom upon them, your knowledge, O God. Let the spirit of, Sikaralabakamda, hallelujah. In Jesus' name, Lord, give them, Lord, the special talent, O God, na mapagamit po nila ito sa iyo habang sila lumalaki. Ang mga pagsayo nila, ang pag-awit ng mga bataan na ito, Lord, samahan mo po sila maging sa kanilang pag-aaral, sa pagpasok ng 2023. Lord, may i-raise up ka mga leader sa mga kabataan na ito pagdating ng panahon, pastors, O God, teacher, evangelist, in the name of Jesus, maging doctor, nurses, O God. Yes, Lord, engineer. Yes, O God, in the name of Jesus, businessmen and women. Father, I release unto them your blessing, Father God, in Jesus' name. Lord, salamat po maging ang mga nasa kanilang tahanan. Pagpalaan niyo po ang mga anak nila na ngayon ay nakasubaybay po ang mga parents sa live streaming pong ito. Lord, salamat. We entrust their lives unto you. Ang mga batang ito'y lalaking mabubutit, matatalinong bata in the name of Jesus. Salamat po ng marami. We give you honor, praise, O God, and glory in Jesus' name. Amen. God bless you. Amen, amen. Sige, ngayon po ay ito pong nagdaang Disyembre ay ipagpe-pray po natin ang ating Pastor Joseph na nagdaos ng kaarawan, Pastor Lito, at ganon din po si Sister Mai. Ayan, no? Ayan. Sige po, at kay Sister Shirley, makiano kayo ng basahan dito sa harap. Amen, amen. Pastor Lito. Ayan. Yung iba po, pinag-pray na natin ng first Sunday ng December. Ano po? At ngayon, ito ating mga pastor at magpapastora. Ayan, dyan. No? Amen. Ituon po nating lahat ang kamay natin sa kanila. Dakilang Diyos, salamat po ng marami narito ang iyong mga lingkod na handang sumunod ano man ang ipagagawa mo. Lord, magbubukas ka pa ng mga pintuan para magampanan nila ang tunay na purpose mo sa pagkakapili mo po sa kanila. Lord, as they celebrate their birthday sa nagdaang araw, Lord, I release unto them, Lord, your blessing and favor, even your fullest anointing, O God, empowerment, Lord God, in Jesus' name. Lord, Shikaralabakanda, yes, Sikababakanda, whether you like it or not, someday you will become a pastor of God in Jesus' name. Yes, Sikaralabakanda, I release the anointing of a shepherd's heart, O God. Lord, i-prepare mo ang isang daan patungo sa buhay na matagumpay na naglilingkod po sa iyo. Lord, salamat, O God. Lord, i-bless niyo ang mga anak niyong ito. Grant unto them the deepest desires of their heart. Salamat, Lord. Lord, gagawin mong mabunga ang kanilang
ministering paglilingkod nilang ginagawa po sa iyo. Salamat po, Ama. Thank you, Lord, for the divine purpose, O God, na nakaredy mo na po sa kanila. Nakikigala kami sa kanilang kaarawang nagdaan, Father God. We thank you. We honor you, Lord. In Jesus' name. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Mamaya daw pala. Happy birthday. Oh, happy birthday. This time naman po, pwede po bang magsama-sama yung bawat pamilya? So, as we enter 2023 po, we will dedicate our families to the Lord. Amen po. So, sige po, can we all stand up? Go, sa mga bata po, go to your parents. Sa mga nandyan po sa tahanan, can you just hold hands together as Bishop Leo will lead us in dedication of our each and everyone's family to the Lord. Amen po. So, sige po, sa mga wala pong pamilya na kasama ngayon, be it in your heart po na kasama din sila at yun nga po, you can just hold other brethren's hand para po it's kumbaga parang gesture na magkakapamilya rin po tayo sa harap ng Panginoon. So, sa mga wala po yung families, can you find someone na wala rin yung family nila dito at sila po yung hawakan nyo po ng kamay? Sige po, yung mga families, can you hold hand? Baba mo na kayo dyan. Guys, lahat tayo, we will dedicate our families to the Lord. Amen po. Sige po. Family ni Kuya Dudes, Kuya Ban, Kuya Will. Ayan. Ayan. Sige po. Sister Au. Ayan. Hawak na lang kayo, Sister Shirley. Ayan. Amen. Ayun, ang mga bata, nagpupuri na kay Lord. Ayan, sige po, tayo magpe-pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, narito po ang bawat pamilya ng iyong mga anak, na wala man ang iba'y malayo man sila. Lord, as a point of contact, Lord, sa kanilang buhay, I offer unto them, Lord, I offer their lives unto you, O God. As we consecrate, Lord, ang bawat pamilyang ito, we offer our families unto you, Father God, as we cross over and possess the land next year, 2023. Lord, surround us with your walls of fire, with your glory, with your power, O God. Walang magkakasakit in the name of Jesus. Lord, sineselyoan ko ng iyong kapangyarihan ng buhay ng bawat isa sa oras na ito sa pangalan ng aming Panginoong Yesus at ang banal na dugo ng Panginoon at kapangyarihan ng siyang mag-cover sa buhay ng bawat isa. Lord, dinideklara ko in the name of Jesus, let the kingdom of the Lord rule in our families, O God. In Jesus' name, Lord, salamat po. Ikaw ang maghari sa bawat tahanan ng iyong mga anak at pamilya na naririto at maging ang mga nasa kanilang tahanan. Lord, salamat po na marami. Ngayong pong taon na aming harapin, magkakaisa ang bawat pamilya, maglilingkod at sasamba sa iyo. At nirelease mo na, Panginoon, ang unlimited blessing sa bawat isa. Lord, salamat po na marami. Kaya Lord, aawit kami, magpupuri sa iyo dahil ikaw ang Diyos na dakila na hindi nagpapabaya sa aming lahat. We thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Praise God. Sige po, so dahil yung iba daw po ay uuwi rin, can we ask Pastor Joseph to lead us in closing prayer? At mamaya po, ayan, isang oras na lang. So isang oras po tayo mag-aawitan para sa Panginoon. Mamaya, so mga mag-i-stay po, pero sa mga uuwi po, sa inyong mga tahanan, patuloy po kayo magpuri, sumamba sa Panginoon. Kaya po, can we call Pastor Joseph?
to close our service po in prayer. But we will continue our worship explosion po mamaya. Praise God. O, tayo po'y manalangin. Maraming Diyos na buhay na makapangyarihan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, salamat Panginoon sa buhay, sa kalakasan. Muli Panginoon, naharapin namin ang 2023. Kami po'y samahan at ingatan mo Panginoon. Hayaan mo o Diyos na ang kalooban mo ang mangyarit maganap sa aming mga buhay. At tunay nga o Diyos na ang pagpapalat, bukas na langit, ang mga biyaya Panginoon ay matamasa ng iyong mga anak Panginoon. Salamat ng marami at sa pag-uwi namin, Panginoon, pag-iwa-hiwalay, kami po ingatan nyo kung paano nyo po kami nilarito ng ligtas, ay gayon nyo rin po kami iuwi sa aming mga tahanan ng may kagalakan, ng may kapayapaan at pag-ibig, Panginoon. Salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo namin muli tinitiwala ang aming buhay, ang aming pamilya. Ikaw ang maitaas, ikaw ang maparangalan, ikaw ang madakila, ikaw lamang wala ng iba, Panginoong Isukristo, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. May the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom be upon us. In Jesus' name, amen. Praise God. Kakain muna. Sige po, so meron po tayong konting salo-salo sa labas. Kain daw po muna tayo bago tayo magdiretso ng praise and worship po hanggang mamayang 12.